Ate, may gabi eh. Nangita ka sakyanan. Ay. Run. Ate, anong kadlo ka? Isa ko ka motovlogger ate ha? Ha? Kailan? Run. Alright, natakaran sa may bangkal. Ato sa itsik ato ang ligid. Tama ba ang hangin? Kulang ka. Tidulon ka nun si sir kung igna kasakay. Sisa na ito. Bossing! Mayong gabi, bossing. Nagulat ka sakinan? Nagulat ka sakinan? Ganahan ka mo sakay. Isa day ko ka motovlogger. Nang ako ang content is more on free rides or libreng sakay. Sana all. Okay lang sa mo, hatod ta ka. Wow. Nakisa ka helmet dere. Tama ra. Tara. Sa Boulevard ata? Boulevard. Nagtatrabaho ka, bossing? Ha? May trabaho ka? Oo. O negosyante? Gwardiya. Ay, gwardiya ka? Oo. Asa ka nag-gwardiya, boss? Sa Katalunan. Grande. Dalang grande. At pati Dairon, holiday man? Night duty. Walay posting. Pharmacy. Pharmacy? Oh, okay man po na. Ugma, wala. Pinos. Ako pin ka pa nagma. Oo. Ako pusa ng double P ana. Double P. Tutuloy na ka na kuha na ng pagka-vlogger. Oh, last year ay magtuig na. Hindi lang ka sa Davao ng mga tuyok-tuyok. Oo, Davao. Kung asa, example mo nga, asa ka mo adto. Yatod ta ka kung asa. Pamilyado na pod ka, boss. Meron. Nice. Dugi na pod ka nga guard, boss. Dugi na pod ka nga guard. Matuwag na. Tuig na po. Tuwig kapit. Tuig na po. Sa katuwig ko karoon April. Ay, hindi guys. Okay. Hapit na. Hapit na tuig. Saan ang duty mo? 12 hours? 8 hours lang. Ha? 8 hours. 8 hours lang. Kung bangkal to dito, pwede pa masahin mo, boss. Kung nagkakuan ka, commute ka. 10, tapos 5. 35 tanan de. Pero po kayo planong kuwag motor, boss. Pero po kayo planong kuwag motor. Parang pigado pa. Pigado pa. Gado pa? Hindi pa siguro. Hindi pa siguro. Kaya na lang tao sa Almindra. Almindra sa ka, boss? Sige lang. Kaya pagtas ng pasulod. Sure? Okay. So nanan sure, bawal diri mo unong. Sige. Saktan pa. Diri lang goro, boss. Okay. Sige. Thank you. Oo, di problema. Sa mga viewers. Thank you sa support kay boss. Wow. Sir, paano nang gusto mong Ay, thank you, boss. Kani, boss, is bago naman ako ni nagbuhat good. Bago lang akong gibuhat. Ikaduha pa na ako nga kuan ron. Nagbago ko og page na ako. Kanya ko ang bago nga page, boss. Pangalan. Wala pa followers isa pero sige lang. Muna akong pangalan Rans 2.0. Rans 2.0. Manang nasa 2.0 kayo ikaduha. Pero ako dating kumpisa ko is Rans Jud. Salamat, boss ha. Sige, thank you. Sige. Thank you. Thank you. Hey, boss, thank you. Ate, may gabi eh. Nangita ka sakyanan? Ay. Run. Ate, anong kadlo ka? Isa ko ka motovlogger ate ha. Isa ko ka motovlogger. At kanang naga-offer kog free rides, babasig na ka magpatod ate. Kanang ako. Samtang naga-istorya ko kay ate, diri na banda is kadaganon jud siya. So mao to nag-explain ko. Ang content ate is kanang naghatod ganig pasahero. Libre na siya. Ako okay lang siya mo, ha? Mahalo ka? Asa ka padulong ate? Sa playa. Bago or matina? Sa playa. Kasi ganahan ka ate. Okay lang sir, salamat. Okay lang sir, salamat. Mahalo. Mahalo ka. Dire na part si ate is nidagan na jud siya. Kailan amping.
Oo. O sige lang, sige lang. So mga to, wala na ako nagpadayon na lang.